Energy, no? Actually, kakagaling ko lang galing office. So, sagad-sagarin na natin. Wala lang. Napadaan kami kanina sa Mercury Drugstore kasi dito sa may Forest Hill, merong Mercury Drugstore. So, bumili kami ng diaper ni Kai Kai. And habang nagtitingin-tingin ako doon, nakakita ako guys ng wow, free plug. Hindi po to sponsored pero Mercury, hi. So yan, Mercury Drugstore. Nakakita kami ng mga cosmetics, mga makeup products, and I thought of, sabi ko, uy, why not? Gawan ko kaya ng video or parang Gandang Mercury Drugstore, di ba? Ganyan. Siyempre, hindi naman kaila sa inyo guys na tayo ay always on a budget and meron tayong mga biglaang lakad na wala na tayong time para mag-mall, pumunta sa department store, magpang-makeup sa salon, or simply mag-shop ng makeup online. And there is no other way or the best place to be but the Mercury Drugstore dahil meron silang mga makeup products na pwede nyo gamitin. So, let's try kung meron tayong mabubuong makeup look using these products. Ayon sa tarjeta, ang ating products ay humigit kumulang 480 pesos. Before that, papakita ko muna sa inyo kung ano-ano ang mga ito. Kung ano-ano lang talaga kinuha ko doon actually. And hindi ko alam kung makakagawa talaga ako ng makeup look using these products. Pero yun na lang yung gawing natin challenge, no? So anyway, iyan. Meron tayong eye white nose pack. Hindi pa rin kasali. Meron tayong eye white BB Holic Everyday BB Cream. Ang pang-araw-araw niyong BB Cream. MURA E Vita Smooth Hydrating Facial Moisturizer. Meron tayong Careline Lip and Cheek Tint. Careline Best Brow Liner. Walang powder. Ay, meron pa palang laman. Meron pa tayong two-way cake Advanced EV Makeup. EV Makeup. Balik-baliktad na naman, no? So, yun nga. Maraming kulang dito. Walang eyeshadow, walang eyeliner, walang mascara, walang contour, walang highlight best. So, mabilis ang makeup lang to. And yung makeup na pwede nyong irampa sa pang-araw-araw na malakas maka-freshness lang. So, I am very excited to try this one. So, mag-start na lang tayo dito sa MURA Vita Smooth Hydrating Facial Moisturizer. Pero dahil ako'y buntis at hindi po ito pwede sa akin, kayo na lang po ang mag-try at ipadala nyo na lang sa comment box ang inyong mga hinanaing at saloobin regarding this one. Pwede nyo siyang gamitin moisturizer / primer kasi pwede nyo tong ilagay under makeup. So, gusto ko sana siyang itry kaya lang. Wag na muna kasi mabuti ng safe and secure. So, let's go ahead and dive in dito sa BB Holic ng eye white. Okay, so, ang shade na ito ay beige. Nasa sa shade lang siya, guys. This is worth 24 pesos, diba? Murang-mura. Gamitin natin muna yung nasa taas. Yung isang sachet. O yan, mag-pretend tayo na nagmamadali tayo at wala na tayong oras dahil yung boyfriend natin ay nag-aantay na sa baba. Makeup tayo ng mabilisan. Dahil nagmamadali tayo, gagamit ako ng paddle brush. I-paddle na natin itong mukha ko. Oy, in fairness. Hala, ngayon lang ulit kasi ko nakagamit nito. Hala, in fairness, oh, ang ganda ng coverage niya. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba ang pinagkaiba? Kasama yan sa pagmamadali. Medyo magkakamali ka. Kaya okay lang yan. Mamaya na natin linisin. Actually, linisin na natin. Nadut-dut naman sa hair ko. Ano ba yan? Redness pa yung isa. Pero yung isa maganda na. Kaya ano siya mag-antay sa baba habang ikaw ay nagme-makeup. I-blend mo pa ng mabuti. Mas mabuti nang nagtagal ka at gumanda kaysa nagmamadali kang mukhang chararat. Sunod, EB Advance, two-way cake,
So, ang shade nito is Oriental. Ito yung pinaka-pan ng foundation. Meron siyang kasamang sponge or yung pinaka-applicator niya, guys. I-bake na natin ang cake sa aking mukha. Parang itim niya, besh. In fairness, ang ganda rin ng coverage nito. Perfect silang dalawa ni Eye White, to be honest. Next, besh, magkilay na tayo. Yung kilay na hindi tayo iiwan. Para kung sakaling matauhan ang inyong mga boyfriend na ang tagal-nag-aantay sa inyo, at least, pack gunner ng kilay nyo. Gamitin natin is yung Careline Best Brow Liner. Ay, bongga. May kasama siyang spoolie, sa kabilang dulo. Actually, ang ganda niya, guys. In fairness. Ang ganda niya! Magkano ba to? Uy guys, try nyo subukan nyo tong Careline, yung pang eyebrows. 95 pesos lang. Next! Careline Lip and Cheek Tint. Bango! Bango! So, ang gagawin ko, ilalagay ko siya dun sa paddle brush. Para ito na din ang ating magsisilbing blush on. Konti-konti lang. Diba? Bongga. Tapos, lagyan mo kunwari ng konti yung sa ilong mo para malakas makamistisa. Tapos, sa lips. Maganda na ba ako? Gamitin natin yung pinangkilay ko mamaya. Dodrawingan ko lang ng napakanipis na eyeliner ang aking mata para magmukha siyang buhay. Meron pa tayong 30 seconds bago tuluyang umalis yung jowa ko sa pag-aantay sa akin. Gandang pang Star City na ito, guys. So, I think this is enough for my makeup. Anyway, I am very, very happy na maganda naman yung kinalabasan niya. Itong mga products na ginamit ko, shinare ko lang sa inyo kasi swak na siya sa budget. Maganda yung quality and yet maganda pa din yung nabigay niyang mga coverage. Kahit anong pihit nyo, merong Mercury Drugstore na pwede nyo takbuhan anytime na maghahanap kayo ng mga makeup. So, yun. I will see you again, guys, on the next video. Don't forget to hit the subscribe button down, and I also have Instagram and Facebook. And thank you so much for watching. I will see you again on the next one. Bye! And syempre, guys, kung nasayahan kayo sa aking pinagagawa kanina, meron pa mang ibang videos dito na pwede nyong panoorin na for sure magpapasakit ng inyong tiyan at magpapaligaya sa inyong araw-araw. Kaya please don't forget to watch other videos listed down below.